Network Corporation sa Pangasinan. We are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tandian Intiron Mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Ambutang yakabwasan na Martes Pangasinan Dagupan. Unsa sa bilalungulat kasiksikanan nyo so Saray Balitan Matua. SBM sa ikabusol na Saray MBTF managbalitay tila tan fake news. Siyempre nakalop ta na kanta ba yulalangula sa ilawasin kaaro sa kapabrito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Tanja technical side si Mr. END Engineer Nixon Dakal. JCB agaw natan na Martes at atang tanagagik pit sa Jesla at Bulan na Marso at taon 2026. JCB ang tutay ang butang ibabakam. Lapod da aya at atang tanagagik akin ta ang butang so ni bagatay ni man lapod ta ang butel so kabuwasan pero jad bandad ngarom ug tuyang gad ngarom la at atang tanagagik ang putang sa panaon kanyan pinantekep tila ang butang ang butel tan ang putang agaon tan at atang tanagagik kanyan ang butang yung kabwasan at si kayon anin ay agi nain ang tagilan na pressure ay gasolinaan at sain agaw agaw na Martes sa tatang tanagagik yasi nga dyan petron may datin 58 yung masulok per liter karuman ya linya-linya so sari luluganan yung mampapagasolina ang gadlabi ang gadlabi at atong tanagagik linya-linya so sara may ng paggasolina may ditan at party na lukaw kaya ri alas 3 nan sarala baong ta akapan paggasolinak ni nan sarala from 58 pesos yung masulok per liter antayo na pigaralan natin 68 pesos per liter la ni dyan sa may datos nasa Department of Energy at atong tanagagik niya ay so tinagayanda sa ibabaga na sa Department of Energy no ame gasolina 7 to 13 pesos per liter so increase to. The diesel 17 pesos and 50 centavos yang 24 pesos and 25 centavos per liter tagtagay
pero mas atagay sa kerosene. Ta 32 pesos hanggang 38 pesos and 50 centavos per liter. So, tinagayan to atatang tanagagi. Ha? Si katutan, so sa may adjustment ya ginawa da. Jad Shell, 8 pesos and 75 centavos the gasoline. Jad diesel, 24 pesos and 25 centavos. Jad kerosene, 36 pesos per liter. Jad Petron, 8 pesos and 80 centavos per liter. Jad diesel, 19 pesos and 20 centavos. Jad kerosene, 32 pesos per liter. Jad total, 10 pesos and 20 centavos at gasoline at 20 pesos and 20 centavos at diesel. Jad Chevron, 7 pesos at gasoline, 17.50 centavos per liter at diesel. Jad Jetty, 9 pesos at gasoline, 19 pesos per liter balot at diesel. Tanjad Sea Oil, 11 pesos hanggang 13 pesos per liter at gasoline, tan 21 hanggang 23 pesos per liter at diesel. Jad kerosene da, 33 hanggang 35 pesos per liter. Ayagi, si katutan, so sa may intagay na sa presyo na saray krudo at sarayan at sayin agaw na Martes. At kasumpal to yata ating tanagagik, wala so sa may kampanya natin na sa Department of Energy, kaulop kantabay sa Department of Information and Communications Technology o DICT. Ya ang ipasan ira, nasa kaya egov.ph, egov.ph, egov.ph Complaint Center. Walay in pasandan Complaint Center. Tapyan jaruntan ko no, mas napabiskag so sa may monitoring, tan na siguro yapata so serbisyo, isang dugas-dugas susto supply na sa petrolyo paharad saray Pilipino. Kanyan sa advice na DOE tan DICT at publiko no walay na imanuyo na mga kahina-hinalang aktibidad sa mga gasolinahan, pwede nyong isuplong. I-dokumento po ninyo using your cellphone, video, picture, whatever, at i-report sa naturang complaint. egov.ph Complaint Center. Si katutan so anak nyo. At pinamomonitor po ng DOE at ng DICT yung po mga pagpapanic buying, fuel hoarding, non-compliance o hindi pagtalima sa fuel pricing, hindi otorisadong pagtataas ng presyo ng mga produktong petrolyo, pagtangging magbenta ng langis at fuel shortage o mababa hanggang sa walang available na produktong petrolyo. Sikaratan. So concerns na sa DOE, yan nakaukulan i-report tayo at sikara. Sa ikuan na DOE, i-dokumento po natin at i-report sa egov.ph application. At para ma-aksyonan ng DOE. Actually, mayroon po silang tutorial video doon kung paano yung pagsasagawa po ninyang ng report para ma-entertain, ma-consider ng DOE yung mga reports po ninyo. Anyway, lahat naman na po tayo magagaling sa paghawak ng cellphone at paggamit ng napaka-modelong teknolohiya. Madali na po ninyong gawin yan. Pag-aralan po ninyo, may tutorial po doon. Pag binuksan nyo po yan, may tutorial, may magtuturo po sa inyo kung paano nyo gagawin ang lahat ng pagdodokumento po ninyo. Then you will learn from it. Para maibalita natin, maidokumento natin, at mai-report natin sa kanila. Tignan natin ngayon kung ma-actionan niyan ng DOE. Tanijad luyag tayong Pangasinan ng bangat. Wala rara may
LGUs, yang ipaksem, na saramay gangan, singasayay so, ayay so tayog, municipal government, walay notice of violation, ya impaksebda, ditan ad nasasakupan dan lugar, notice of violation, untan mo't lawak, wala pasakbay, babawian sila ng permit. Tapos meron pa na isang bayan naman na bigay din ng advisory, ang Santo Tomas, Pangasinan. Nagbigay sila ng advisory against exploit or taking advantage of the rising tensions in the Middle East by unjustifiably increasing the prices of their goods ditan sa kanilang nasasakupang lugar. Yan yung mga actions ang ginawa ng ilang mga LGUs dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Pero kapuna-puna sa mga netizens na dito sa lungsod ng Dagupan, ang itinuturing na trading center sa Pangasinan, iba po ang kanilang naging concern. Iba po yung kanilang naging concern. Ang tutan ko nyo, so sa amin naging mas concern nila. Ito po yung naging mas concern nila. Karuman atatong tanagagik, inasikaso na sa isang guniyang panglungsod, so sa may palipasa na sa may ordinansa, authorizing the temporary closure na sa Galban, Zamora, street atatong tanagagik, ninyamanay sa ordinansa, pinaspasan da according to reports, impasa without doing any consultations at saray affected taga syudad na Dagupan. May draft resolution number R-073 series of 2026. A resolution authorizing City Mayor Belente Fernandez to enter into a memorandum of agreement with the Department of Health, Department of Health, an ordinance authorizing the temporary, mag-anat ka JCB, laantitan na gunuyan, so satay DOH, una ang TNI, so draft ordinance number 0-024-2026, say titulo tuon niya ay, an ordinance authorizing the temporary closure of Galban, Zamora, and Jubilanos roads from March 18. Malapot sa March 18. No, March 10 natin, next week, next Wednesday. 2026 to June 18. March, April, May, June. 3 months. To June 18, 2026, in celebration of the Bangus Festival. Si katutan, so, may pinaspasandan impasa kaharuman atatang tanagagik according to information. Again, pinaspasanda because there is a certificate of urgency. There is a certificate of urgency coming from the office of the city mayor. Yasay kwantod sa susulat da. Pursuant to the provisions of the Republic Act number 7160, particularly the authority of the city mayor to certify to the urgency of legislative measures in order to meet a public emergency or a situation affecting the general welfare. This is to certify that the proposed ordinance providing for the temporary closure of Galban Street and Zamora Street in Dagupan City requires immediate deliberation and action by the Sangguniang Panglungsod of Dagupan City. Kanyan si katunay ginawan dan tampulmet.
in compliance with this certificate of urgency. Sa kwanto jay atatong tanagagik, the urgency of this measure arises from the current economic situation brought about by the ongoing crisis in the Middle East, which has caused uncertainty and the inevitable increase in oil prices, thereby affecting the supply and distribution of petroleum products and other essential commodities. And other essential commodities. Now, these developments directly impact the economic stability and welfare of the residents of Dagupan City. The temporary closure and regulation of the said streets are necessary to enable the city government to implement appropriate traffic management, ensure orderly commercial activities, and protect consumers from opportunistic practices related to the distribution and retail of fuel and essential goods during the period of economic strain. Anto may rasanda na sa urgency because of the current economic situation brought about by the ongoing crisis in the Middle East. Pero sa ibabagada ballot, the temporary closure and regulation of the said streets are necessary to enable the city government to implement appropriate traffic management. Karuman, ang babasan kuya, I am trying to discern nantun talagay purpose ng Science Certificate of Urgency to address the ongoing crisis in the Middle East, to protect the general welfare of the people of Dagupan City, or to enable the city government to implement appropriate traffic management. Which is which? Economic crisis sa yung crisis sa Middle East, or yung traffic management? Singa naguguluhan po ako. Alin po ba talaga dini? Bakit biglang napasok dini ang appropriate traffic management? Ensure orderly commercial activities. Bakit po magulo po ba ang mga commercial activities dito sa lungsod ng Dagupan? Bakit kinakailangan we have to ensure orderly commercial activities and protect consumers from opportunistic practices related to the distribution and retail of fuel and essential goods during this period of economic strain? How will you protect the consumers against opportunistic practices of retail of fuel when in fact ang nakalagay naman dyan, ilalagay dyan baratilyo, hindi naman gasolinahan? Hindi ho ba? Malinaw naman po dito sa inyong sulat na there is an emergency to protect the general welfare of the people because of the ongoing crisis in the Middle East. Pero bakit ang sinasabi nyo ngayon to implement appropriate traffic management, ensure orderly commercial activities, and protect consumers from opportunistic practices related to the distribution and retail of fuel, wala namang gasolinahang ipapatayo dyan sa Galban. Galban Street, Zamora Street, hanggang sa may Jubiliano Street. Dugande. Kaya nakakalito po eh. Nalilito po ako eh. To meet a public emergency. Ano po yung public emergency that we need to address? If you are referring sa regulation sa kaguluhan sa Middle East, ano ang economic benefits nito to protect the general welfare of the people by setting up a baratilyo dyan sa lugar na yan?
especially sa side ng mga negosyante sa Dagupan City na nagbabayad ng buwis taon-taon. Oh, by the way, nagkaroon ba kayo ng consultation dito with the business sector? Meron ho bang consultation with the business sector? Oh, you know, public roads in the Philippines may be temporarily closed under Section 21 of the Local Government Code of the Philippines. Ito, basahin natin. Okay. Public roads in the Philippines may be temporarily closed under Section 21 of the Local Government Code, RA 7160, for emergencies, fiesta celebrations, public rallies, or authorized construction or infrastructure projects. But closures require a written order from the local chief executive, which happens to be the mayor or the barangay captain, and cannot be done for unauthorized private or non-sponsored events. So na-meet naman yung mga conditions to close temporarily yung public road natin dito sa Dagupan City. For emergencies, fiesta celebrations, public rallies, or authorized construction. Tama naman. Nasunod naman. Yung panuntunan po dyan mga kapaborito, aguntan. Oh. Pero ang tanong natin, alin po dyan ang emergency na makakatulong sa general welfare? Yung baratilyo ho ba? That is part of the emergency measures na makakatulong sa general welfare of the people. And when you speak, when you speak of the general welfare clause in the 1987 Constitution, foundational to Philippine law, it is primarily enshrined in Article 2, Section 5, which states that the promotion of the general welfare is essential for the enjoyment by all the people of the blessings of democracy. It mandates the state to maintain peace, order, and protect life, liberty, and property. Ano po yung pinoprotektahan natin doon? To maintain peace, order, protect life, liberty, and property. Yung hubang baratilyo will maintain peace, order, protect life, liberty, and property. What is more urgent? Si Katoy Tapat Nasare, totoo natin. What is more urgent? Mas urgent po ba yung dapat i-monitor natin, pagsabihan natin yung mga gasoline stations na sumunod sa utos ng Department of Energy? After all, yung mga LGUs may mga police power po yan. Hindi mo ba? Under our Constitution, may mga police power po yan. Bakit sila binibigyan ng police power? Para ma-regulate, maintain peace and order, agaunta na tatong tamagagig. Alin ho ba ang mas urgent doon? I-monitor, pagsabihan yung mga gasolinahan na sumunod sa DOE, Department of Energy, o yung paglalagay ng baratilyo sa Galban Street? Tanong lang po yan, ha? Tanong lang po yun. Alin ho ba ang mas urgent? Alin ho bang mas emergency doon? Ang paglalagay ng baratilyo o yung pagmonitor sa hoarding at unauthorized price increase ng mga gasolinahan? Which is more urgent? Di baratilyo
or the monitoring ng mga gasolinahan natin against unauthorized price increase at hoarding. Kontolay so saray balitan matwa, SBM sa ikakontra kabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news, kaya rin inasaray pakabatan pa imano, malalapunit saray manangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Dami yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Pag ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. At Pangasinan,
walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Asinggan, Paborito. Malunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito. Santa Maria, Tanjat Tayog, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sa Saray Balitan Matua, SBM sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tila tan fake news. Alas 9:32 la oras tila tatin talagagik. Kaulop kan tabi ni sa lawas yun kaaro, lawas yun kapabrito JCB, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay classmate natin, si General Haris Pama. Pare, good morning. Kay Madam Marisa Fabia, classmate, good morning. Kay Sir Maxi Solis, ganun din kay Sir Maki Mapalakapak Soriano ng Bayan ng Mapandan. Good morning kay Mayor Carl Christian Vega. Malapit ng piyesta nyo dyan sa Mapandan. May piyesta pa? Sarag to. And syempre, good morning din sa pinakamagandang news ng Tony's Lumber, si Madam Jessa Zaragoza Perez and Company. Madam Jessa, good morning. Naniman, saglawi tayo at atong tanagagig. So sa may DOH, walay draft resolution mo. Manaya, yain pasada karuman at sanggo niyang panglungsod at siyudad na Dagupan. I am my draft resolution number R-073 series of 2026. A resolution authorizing City Mayor Belente Fernandez to enter into a memorandum of agreement with the Department of Health, DOH, for the implementation and funding support of the second phase of the Super Family Clinic located in Barangay Maluwad, Dagupan City. Yawalamot iman atatong tanagagik susakimot ng resolution number R-071 Sudwara Raya draft resolution number R-071 and draft resolution number R-073. May R-071 ballot. This is the resolution authorizing the City Mayor Honorable Belente Fernandez to enter into a memorandum of agreement with the Department of Health, Center for Health Development, represented by Regional Director Dr. Paula Sejonco, for the establishment and implementation of a Dagupan City Maternity and Children's Hospital with funding support from the Department of Health. Anunutan ko lalaingan tayo Maternity and Children's Hospital. Nansaman nan mabilay ni si former Mayor Benjamin S. Lim. Nan mabilay ni si former Mayor BSL. At walalatan niya kanunutan to ating Maternity and Children's Hospital. Yan, nagkaroon pa ng groundbreaking. Ditan at
Juan P. Guadis Elementary School. No agak nalilingo ditan at Poblacion Weste. No si katuti nga rantua. Correct me if I'm wrong. Tapen aga na estorbo. Iraramay ugugaw. Yaman na aral ditan. Nang paalagay so siyudad na Dagupan. Na pigaran stories man. 3 or 4 stories man. Yes, school building. Ditan at kulan na sa may City Engineering's office. Imalagitan na tatong tanagagik, tapyan jaruntan, at naidan nadalan so sa may pampaalagay, na satay Maternity and Children's Hospital, ditan at Poblacion Weste, specifically ditan at kulan na sa Juan P. Guadis Elementary School. Akin taditan, so anunutan ya lugar, ya pangipasanan, nasatan ya primero ya Maternity and Children's Hospital Komunya Pankayarian na sa siyudad na Dagupan. Because, nanunutan ko labat atatong tanagagig, say walad kanunutan ng saman ng former Mayor BSL, lapud ta sa idanto na konsiderasyon, aray walad island barangays, takalamor so sitwasyon na sari walad island barangays, di na iratan niya island barangays. Karaol, Kalmay, Pugaro, agaw tanatatong tanagagik, wala ni sa kilugar ditan. Wala nanunutan, tapigara ratan niya island barangays. Yan walay man sakit, no wala ray ina, yamananak atatong tanagagik. Umbalindira at ilog, kabaliw ilog, unlugan lalamat ira paara pod Region 1 Medical Center. Yung libernira natin at Perez Boulevard. So it takes time for them before reach the hospital. Agantan. Paano tuno anak-anakan laoy? Di along dawi saragtulan mananak agla akabot at hospital. Now to protect the mother and the child. At untan iran sitwasyon ditan at Poblacion Weste, so anong to ya lugar, bali-balin lugar ng former Mayor BSL. Very accessible, para saray, walad island barangays. Hagaw tanatatong tanagagik. Primarily, to protect the life of the mother and the child. Nung nasabi-sabi lamay, from giving birth atatang tanagagik. That's the primary purpose. Ang gaputa, kaya rin nasa may eleksyon, aglanti apalaran, si former Mayor BSL Saman, magdalang tuloy. Narot, bigla. Nang dipat iman, ya kanunutan na tatong tanagagik, inirot na sana si Mublay administrasyon. Pero natan, nan kapawil o apili, pinili na saray, majority na saray taga-siyudad na Dagupan, si former Mayor Brian Lim, MBCL at atong tanagagik, at binilay tutan, ya kanunutan. But unfortunately again, galing swertimat, anto aglamat apalaran, ang gapulamat, narot lalamat man ya kanunutan. Pero this time, ang ko realize da, so very purpose and the very essence of holding or creating or constructing the city's own maternal and children's hospital, kanyan walatan ya ipaalagay dalamot natan. According to reports sa tatong tanagagik, pigaralay pundo yan nalada. Nakasulisit na po sila. Dati 150 million, ngayon 200 million pesos na. So yung 150, nadagdagan ng another 50 million, so 200 million pesos na. So sana'y pundututan. Natan, sa anong nungda, ya lugar, ya bali-bali, at jaay at samay nanlapuan na LTO Dagupan. Tasamay LTO Dagupan, dati ubat tanot Poblacion Weste, natan wad man la at bunuan binlok. Di man lara man opisina natan. So bakantitan, and it is a government lot owned by the city. So very ideal, lalamat.
because it was very near the island barangays. But unfortunately, agdagabay, di palagi lumaditan. And they are thinking of constructing that mother and child hospital sa kaya private lot. Ay sa ikwan natan na sa may Magnificent 7 nun sa man aga nayari yaad sa kay private lot ipalagitan sa Maternal and Children's Hospital na pinanigan naman po ng Department of Health kasi you are using a government money at sabi sa batas hindi mo pwedeng gamitin ang government fund para magpatayo ng isang building sa isang private lot. It cannot be. Ang gana ibagadanin, walay condition to. Ya, i-dinodonate yung private lot mo yun, provided that yung building na yun itatayo sa kanilang lugar. Pero hindi pumayag ang DOH. Siyempre, gobyerno. Agaw tanatatang tanagagig. Wala lang experience tayo. At sa may paplanon dalawa rin man palagay na city hall at sa kaya private lot, agantan. But it did not pass through. Kinontrayan ng Magnificent 7 because it cannot be. May condition na kung doon ipapatayo, i-donate sa gobyerno. Pero that would not, hindi ho yun feasible para sa gobyerno. Bakit? Dapat may deed of sale. O dapat na-transfer na yan sa pangalan ng gobyerno before mo ipatayo ang isang government structure. Correct me if I'm wrong. Pero yun ang pagkakaalam natin. Na dapat maging government property muna yan nang walang kondisyon saka tayo magpapatayo ng government structure dyan. Agandan. Government funded structure dyan. Hindi pwede na may condition pa. Paano pag hindi natuloy? Paano yung pundo ng gobyerno? Pwede. Sinasami dyan paplano ng City Hall na mari. O nang gastusan ng gobyerno. Pwede. Nababawi din Agaw na natin talaga. So that's the point of DOH. Hindi pwede. Kung gusto nyo, donate nyo muna sa gobyerno, pangalan muna sa gobyerno before we construct. But ayaw din nila ng may-ari ng private property. May kondisyon So, pinaglaban po yun ng Magnificent 7. Unfortunately, singasakitan ng Sara may aga-akapawilan na Sara Magnificent 7. Pero, ito ngayon ang desisyon ng DOH. Hindi pwede na sa isang private lot tumayo yung Maternal and Children's Hospital. So, after all, the Magnificent 7 was after all correct from the very beginning. Na kung ano yung pinaglaban nila at pinanindigan, yun din ang nasunod. And they were right after all. O kaya meron ng pundo, 200 million. At according to our information, mukhang ipapatayo na yan at matutuloy na yan. Yung Maternal and Children's Hospital na yan dyan sa may Poblacion Oeste. Matagal na sana bayagla ko muna tatang tanagagikya walalatan ko muna Maternal and Children's Hospital. Bayagla ko muna atang pinanabangan na sa bibi. Tama-tama, Women's Month. Itong buwan ng Marso is Women's Month. Agauntan. Para sa inyo yan, sa mga ina, sa mga mother, lalo na sa mga buntis. Para sa inyo yan. Para sa mga anak po ninyo yan. Matagal na sana na nagagamit yan, napipinabangantitan ko mon for the general welfare ng mga kababaihan. At di balik wanda, ta ituloy damot lamang, mas bali tarde que nunca. Di ba baga tayo naynay? In Espanyol, mas bali tarde que nunca. Yasay gabay itong ibagatan, imbanga-bangat at saktan ng Mr. Roel Camba.
Spanish professor ko ng samantan. Antoy gabay itong ibagatan, so mas bali tardi kinong ka, better late than never. Adi very good, hanggang tanatatang tanagagik. Kanyan, ay, sa mga Magnificent Seven, nasa inyo ang huling halakhak. Kasi, kung ililipat po nila yan sa isang private lot, ito yung mga magiging consequences po niyan. Una, babalik na naman po ang pundo sa national government. Hanggang po lalamot, na ibong lalamot so sabaw, agantan. Pangalawa, babalik from scratch ang planning. Amang plano lalamot ira, asumpale plano, pero lapod ta aga atuli man plano lalamat ira. So another waste of time, effort, and opportunity. Aguntan. Pangatlo, madami ang magbabago pag nabago ang location. Agauntan na tatang tanagagi. Kasi masyadong malapit yung pantal na iniisip nila na paglalagyan yan sa Region 1 Medical Center na malaki ang bed capacity. Sabi ko nga, yung pag manganganak ka na kasi, time is of the essence. Agantan, sa mga nanay, time is of the essence. Agantan, lalo na pagka nagle-labor na, agi, ang sakit man, ay, si nanay, kulagabay, aglayan na yari, agla na ulit, kwanto. Si katutan suyo ito, nanay, numananak la. Agkulagabay, takalagabay, engineer, kwanto satan, engineer liksaw, takalagabay, kwanto. Ay, talagang tumitawag na sa ang baba nila labirto na nanay, kauntan. Kaskasi engineer liksaw, nuntan. Ang dagabay, kulagabay, bayad siya na labi, kung pampanangasim, kwanto. Engineer Nixon balot tanong kaya rito informe ko, Engineer Nixon kala dyan butulakwan, hindi kasi pero aman suyoy nasaray nanay sakit, ano sakit man oy ira, kanyan time is of the essence. Naman travel ka from the island barangays, man baluto ka unsakbit ka dito nagpoblasyon weste. Kaya rin niya ang sakbit itan unlugang kalamat at tricycle o di no jeep o di no ambulansya iyakarda ka Region 1 o di naman yung hospital. You see? Pero naman lapog at island barangays, watanatan natin sa Maternal and Children's Hospital at Poblacion Weste, mambalo to kalabat, one ride away. Agauntahan. Kasabim di man doon hospital, asumpal. Ang kapula may sakit na linawa, sakit na ugas, agauntahan. Bali-bali naman so labing-labing dadlabi agong tan engineer ay sos luri kita na time is of the essence at ating tanagagi. So sana matuloy-tuloy na yan. Kawawa naman yung mga nanay coming from the island barangays. Kung maganda kasi yung intention ng project, ng programa, ituloy nyo lang. Regardless of kung sino ang nagpasimuno. Because what is more important there is yung general welfare. Alam nyo sabihin yung general welfare, then by all means, alam nyo rin nabigyan ng konsiderasyon yan at wag na ninyong haluan ng anumang political color. Agang tanatatong tanagagig. No, marakot yung programa, ituloy yo. At least ituloy yo sa inunot yo, the general welfare of the people. Aliwan sa may general welfare na sa may ng pasimuno ng pagawa, ng pasimula. Aguntan,
Hindi naman niya pira yun eh. Pira ng taong bayan eh. Correct. Di ba? Okay, tuloy nyo. Agaylay. Katutay ang gapoy asin sa Pilipinas eh. Pero si PBBM, ayagi, sinalubong ng mga rallyista. Di ba, New York? Tawalan New York natin, si Presidente BBM. Pero linulit ang uray rallyista di man. Ninaningingay. So, ginawa da, limaran man at arapan na sa may hotel, yapan pupundoan ng PBBM, imbes nga day sakit na linawa da. Nyay, sumbaga da, ginawa da at atang tanagagig. Di ba tayo tiyay? Ha? Niyan tumay babagada, ikulong na yan, mga kurakot kung to kakaroonda at si Presidente BBM, ikulong na yung mga kurakot sa gobyerno. Kwanta balot, nantututukuyan da naman, di nang insidente na panagkurakot sa tutukuyan da. Most likely, angan ko, ara na involved the flood control fiasco. Ito. Paano tutan ito? Nabibilamat sa ngarang to eh. Pero so, gira at Middle East at atin talagagi. Ne, talagang mabayag niya. Undodundun niya tatang tanagagi. So, sitwasyon ditan the Middle East. Actually, in marapad saray media, si US President Donald Trump tan si Israeli Prime Minister Netanyahu nyay so balikas da at saray kabyangan na media di man ad Amerika tatang tanagagi. I'll say it again and again and again. We've never had a friend like President Trump in the White House. It's not even close, and I think you can judge that by not merely by the frequency of our meetings but by the content and the intensity. I think Israel is very blessed to have President Trump leading the United States, and I'll say leading the free world at this time. I think it's not merely Israel's great fortune, I think it's the world's great fortune. Si Katutan, masasalamat si Kin, Israeli Prime Minister Netanyahu at kinan US President Donald Trump meron siyang political will. From among the US presidents na naupo dyan, parang si US President Donald Trump lang ang nagkaroon ng political will to implement what is to be implemented. Antayo at ating tanagagik, wala matira katungtungkuran Pilipino. US citizen matira, dual US and Filipino citizen. Agaon tanatang tanagagik, antibabagad, ay daydayon da si US President Donald Trump because he walked the talk. Ngayon baga to, gawin to, si katutay pandinayuan da at kinan US President Donald Trump. Pero saray Pilipino, humahanga kay Alex Siala, malikot mira, malikot ira tatong tanagagik, tadad sa may mikadwan inkwentro to, at sa may number 4, Amerikana, number 4 or world ranking at tennis at tatong tanagagik, si Coco Gauff, ay apasuko to, kanyan malikot iray fans ng
Alex Yala, pati si kato ni sasalamat met. Ngay, so reaction to atatong tanagagik ng Alex Yala. Alexandra, so many emotions right now. First of all, no one wants to have to play against an injured player. I am sure your heart is breaking for Coco right now. Yes. First and foremost, I want to say Happy Women's Day, everybody. Bear with me because I have a lot to say. I want to say thank you to all the incredible women who have paved the way and who have advocated for themselves and for other women. Among them is Coco. So thank you, Coco, for being an amazing competitor and amazing role model. And I really hope that everything is well and you will recover soon. I also want to say Happy Women's Day to my mom, who is there in the stands. I want to thank her for being the amazing woman that she is and for helping me become the woman that I am. So, and that goes to all mothers. Yeah, so back to your question, I really didn't want to win this way, but this is still a really big moment for me to be able to play on Stadium 1 of Indian Wells and against such a great competitor. I'm really grateful to be here and I'm super happy. Yeah. Kanyan atatong tanagagik Happy Women's Month. Sana sa mga kababaihan din, mga ina sa Dagupan City, ay hindi na kayo mahirapang manganak. Pagdasal nyo na matapos at matuloy na yung construction ng Maternal and Children's Hospital sa Dagupan City. Hanggang puli malami ang oras sa ating tanagagik. Susunod na kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Sikaratan so Saray Balitan Matwa. SBM sa kabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Akalabakan tabay lang mula sa Lawasin Karo, Lawasin kapaborito JCB, Joseph Kanilang Bagani. Tanjat technical side si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Sa bukas sa mga kapaborito dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, paborito! Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Whistle. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama. Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong.
The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak masarap. Suabe kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. Ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being #1, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Pugo Grande, Paborito. Pugari Sweet, Salapinga, Paborito. Salisay, Paborito. Tambak, Paborito. Tapuak, Paborito. Tanjat Tabang, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Number 1 sa 88.1. Paborito.
Number 1 sa 88.1. Paborito. Number 1 sa 88.1. Paborito. Shot to the heart, and you're too late.